first right angle between 10 and 11 and second right angle between 10 and 11. Unahin natin to. Ibig sabihin yung hour hand nasa pagitan ng 10 and 11. So, para masabi na yung hour hand at saka yung minute hand ay right angle sa isa't isa, dapat yung interval niya ay 15 minutes. Magbilang po tayo. Kaya alam po, ang bilang ay clockwise direction. Magmula po rito, 5, 10, 15, which is exactly correct. Ibig mong sabihin, yung angle po nilang dalawa ay 90 degrees. Ito po. Para makuha po natin yung number of minutes ng buong clock, susukatin po natin siya magmula po rito sa reference point hanggang sa minute hand. Ito po yung X. Ito yung number of minutes ng buong clock. Therefore, X is equivalent to, titingnan lang po natin itong clock na to. Magmula po dito sa reference point hanggang yung 1 ay 5. Plus X over 12. Ano po yung X over 12? Ito po yung unknown number of minutes of one part of the clock. So, ibig po sabihin, ilipat lang po natin itong X over 12 sa kabilang side, from right side to left side. Ang mangyayari ay 11X over 12 is equals to 5. Next is cross multiplication. Therefore, 11X is equals to 12 times 5, 60. So, to get the value of X, we have to divide both sides by 11. Therefore, X is equals to 5.45 minutes. So, ang final answer po natin ay between 10 and 11 is 10:05.45 minutes para sa AM at para sa PM. Pag nilipat po natin siya sa form na hour, minute, and seconds, ang gagawin natin yung minute part dito, yung decimal part niya na 0.45, mumultiply natin ng 60. 0.45 times 60 is equals to 27.27 seconds. Therefore, ang mangyayari rito ay 10:05 minute and 27 seconds. By the way, pwede naman po itong answer. Pwede itong answer din. Right saan po sa kanila kung saan nasana yung tao. Kung daw tayo sa example number 2. Ibig mo sabihin, again, yung hour hand, napapagitnaan ng 10 and 11. So, para masabi, again, na silang dalawa ay right angle sa isa't isa, yung minute hand, saka yung hour hand. Dapat yung interval nila ay 15 minutes. So, magbilang po tayo. Kanina rito ay clockwise direction. Dito naman ay counterclockwise direction. 5, 10, 15, which is exactly correct. Ibig po sabihin, yung angle nilang dalawa ay 90 degree. So, ang next step natin ay kunin natin yung number of minute nung buong clock. Masusukat po natin siya. Mag-start po tayo rito sa reference point. Hanggang sa minute hand. Ito po yung minute hand, mas malaki siya. Ito po yung X, o ito yung number of minute nung buong clock system. Para ma-determine natin yung value niya. X equals to, itingnan lang natin yung buong clock. So, magmula sa reference point hanggang 7 ay 35. Dadagdag natin yung X over 12. Ito yung unknown number of minute of one part of the clock. Over 12. Lipat natin sa right side yung X over 12. Mangyayari ay 11X over 12 is equal to 35. Next is cross multiplication. Therefore, mangyayari ay 11X is equal to 35 times 12. 420.
So to get the value of x, we have to divide both sides by 11. Cancel 11. Therefore, x is equivalent to 38.18 minutes. Therefore, our final answer between 10 and 11 is 10. 38.18 minutes AM and PM. Ako ba mamaya sa 12 and 11 and 12 tayo. Pero mga kababayan, maglalambing lang po sana ako na huwag niyo naman po sanang kalimutan na mag-subscribe po sa channel ko. At humihingi rin po ako ng pasensya kasi alam niyo po almost 1 month nang umuulan ng malalakas. Medyo pasensya na kung medyo may konting ingay po yung ating po mga video. Sige po, hanggang dito lang po.